like and subscribe to my YouTube channel, Haggard's Face. At click the notification bell para updated kayo sa aking bagong video. Yeah, i-promote sana kung saan i-promote. Dito. Please like and subscribe to Diboy TV. Don't forget like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa kanyang bagong mga videos. Kaya ayan. Goodbye. Ilay na sa microphone saan ba? Actually guys, yung microphone ko po guys is galing ko talaga to ng Galing po ito dito. yan. Ito yung microphone niya is Nakadugtong. yung microphone niya connected po Oo, sa ano. hibalik siya ba? Kay... Ilang muna po si... Apa yun? Gusto ba niya mo? I-off siya na. Ha? I-off na. Wato na off din na. Wala na. Nya, mana to? Grabe. Ha? Ipapot sa 2 minutes ako abi para Pila na siya? Dapat sa 8. Ana lang ah. Try ko na. Nanay wire diha silaw. Siya po hindi dito. Siya busy kayo sila doon. Actually guys, ito pong ginamit ko na microphone is galing po to dito. Ano po tayo pang-pump ng spray dyan. Ayan. Ayan po siya guys. Ito yung pinakadulo at saka ito yung pinakadulo. Para siyang ano guys, yung sabon na dito to. Ayan po siya. Para din namang microphone to eh. Grabe. So, ito guys, para doon yun sa ano dito, ilagay mo. Ito po guys, para dito to sa ano, sa diba? Ayan. Awan niya. Para dito po siya. Para pag mag-space, straight lang kasi salaan po to guys, para yung pag nag-spray ka, hindi siya nalalagay sa loob. Correct. Ay hindi siya pupunta sa IT mga Banos. Lagay mo na doon. Yan. Tapos, ito, para ano, pag-spray. That's all. At saka ang gamit ko nito guys is hangin Hangin. With tapos. compressor Yes. with a minimum of 6.5 air. Pero nindot siya background. Tanang ang background niya, oh. Saka ito pong background namin guys is spray po po yan. Spray po po yan. Nilagyan ng ito wala na ka. Lagyan ko lang ng parang bumot. Bumot ng IT. Bye. Thank you so much. Hello. Bye. Bye, guys. Bye guys. Don't forget So, like and subscribe to our YouTube channel, Haggard's Face. Boy, TV Vlogs. Bye. Bye na. click the notification bell para updated kayo sa aming bagong video. Usamay mo ang kanang motto in life. What is your motto in life? Ang motto ko is Anong kasibihan? kasabihan ko. Kasabihan ba? Aanhin mo. Ba? Sige, mayroon pala. Aanhin mo ang damo kung ang kabayo magsyapo. Usa na to. Usa na unboxing na nimo? Ay unboxing. Balot na kasi. Yung ikutin na Sa man ang imong kuan? Pagkasang naman ito guys. Sa imong microphone original na? Pagkaahasan naman ito siya guys. Grabe nag-unboxing siya ba niya sa microphone. Kasi pag maalis siya na, lalagay ko lang Tiyara, wala. Unboxing na unboxing. Kakagwapa sa na-unboxing. Pinijay na. Pinijay Wala. na siya guys. Wala, kanino ko yung gamit. Unboxing daw sa unboxing. Wala. Ganito lang siya guys. Ala. Para siyang
siya monopod. Original na gina monopod. Unsa man ay kanang unsa na siya ga? Lalabingan na kanabutangan na sa cellphone ba? Cellphone? Kanang mag-selfie? Ba siya? Wala. Dua yung purpose, no? Stand pa nila, dito siya monopod. Tsaka, paano? Lupig ako niya siyang Gira, gamit. gira. Lupig ko siyang gamit pa. Gira. Actually, kasi talaga alam ko guys. Nayat ko. Na. Grabe ka naman. Bakit ko diyan? Paano naman ako cellphone man? Pahiram ng cellphone, subukan ko. Grabe kita ano. Paano ako ng cellphone man? Balik, balik. Kulang siya. Palma. Nag Unsa man? Ako lagi op. iya ito. Oh. Gabi kayak niya. Ay, maana siya. Maana siya. Okay guys, ganito lang pala siya guys. Hilahin ko lang pala. Tapos, ilalagay lang yung phone dito. Ayan. Diyan tama. Uy, nayan. Patungtong man na si Babaw. Ibubo na. Tangtang yung cover. Yan siya ka na. Ayan. Ganito siya. Wala, oo, dahil no. Wala. Kinangga na siya ng Ipit na lang. Wala, diri. Ano ko ito na lang. ganito lang siya guys. Ganyan na siya guys, kasimple. Uy, nice lagi na. Pila na to. It's worth of. Galing ko na siya. Yan ang sulat. Saya pun di. Ay, nagigo. Ayan guys. Kinanglan na siya. Wala na siya cover. Ganun na siya guys. Simple. Stand man ito. Stand siya. Then, ang kali siya mo na siya up. Rihanna, ibalik pa na nga to. Hala. Then, ano siya? Tanawag ka, usap ang iyahang kuwan ga. Saan ang pagbalik? Sabi ano? Usap, kinalak magod siya. Nalak siya. Oh. Diri ni. Asa? Ay, Nalak na. Nga dyan ay mukha, nakita mo yung Dili, paano man ka ng dili tungtong cellphone, pop. Pwede niya adjust pa boss. Ano yung stand dyan? di ang atas buwan ini aman diri ang para kamera asa nila. Di na makuman. Ha? Di na makuman. lagi wild. Dili. O din ay wild. Cuma dia siya. Ah. Stand na niya siya, no? Pwede ka mag-live ya. Hindi na ka magkinanaan eh. Magkano, magkano? Yan. Sana yung microphone, no?